Hello po mga salaw, welcome po sa aking channel. At tayo po ngayon ay magre-review ng sapatos. Unboxing po tayo ngayon ng James Harden Volume 4. Pero bago po tayo mag-umpisa, please like and subscribe to my channel para po sa mga bagong update ng video. Okay po, ito na. Ito tayo. Ito po ang Harden Volume 4. Oops. Box pa lang. Size 10. 10 po siya. Ito na po, bubuksan na po natin ating sapatos. James Harden Volume 4 Adidas. Dito po kasi ay madalas po lagi ay nagse-sale. Kaya ang bilis po makakabili ka dito ng sapatos kasi halos 50% discount, minsan 30%, minsan buy one take one pa. Kaya buksan na po natin, review po natin ano talagang ganda nitong sapatos. Kulay pa lang, panalo na po. Ang likod niya ay para kung naka-emboss, naka-ukit na fiber. Yan po. Swelas pa lang, panalo na. Makikita po ninyo dito naka-reveal yung Volume 4. Hindi lang po natin masyadong manod. Naka-reverse po yung ating camera. Volume 4. Kulay gray na. So maganda rin talaga siya. Talaga siguro pag suot mo to, puging-pugi ka. Eurostep ka. Eurostep, step back. James Harden. Meron dito yung nakaukot na light stripe. Yan po mga salaw. Tapos gilid niya para siyang nakapukit. Tapos dito po sa side niya meron design with James Harden. Yan, naka-engrave. Quality po siya. At sa dila niya, yan. Oh, loob niya. Sulat po. Dito po nyo makikita talaga kapag original yung isang sapatos. Dito pa lang sa kanyang sulat dito, talagang quality. Pulido po pagkakadali. Para po siyang net. Yan. Wala po akong kasi ng idea sa sapatos pero maganda lang talaga. Maganda lang talaga ako dito sa sapatos na to. Kaya pinili ko siya. Ito po talaga bili muna. Okay. Shout out sa Adidas. Kung gusto nyo magpadala, malugod kong tatanggapin. Ang pong size niya nandito. Yan. Quality. Yan. Hindi lang po ito sapatos na nakakagaling. Nakakapugi pa.
dagdag pogi points. Kaya kung ako sa inyo, try yung bumili ng James Harden Volume 4. Hindi ko lang po alam sa Pilipinas kung meron ng ganito. Kasi dito po sa Saudi Arabia, sabi ko nga, madali lang makabili ng sapatos kasi lagi po siya nagsisale. Lagi po nakaka-discount. Dito po yung Paris niya. Oh, diba? Sabi ko nga sa inyo, hindi lang pang sports, dagdag pogi points din. Ano, dagdag pogi points. Dagdag pogi points. Siyempre, malakas ang appeal kapag the best ang shoes na suot mo. Lalo pa signature shoes. Kilalang NBA player, James Harden, number 13, Houston Rockets. Pangselos niya. May cereal. Nasa swelos po ang cereal niya. Yan. Ano yung mga salaw? Ito na lang po masasabi ko, talagang yung point guard ka, suot mo to, mapapa-Euro step ka. Oh no! Step, behind the back pass, basta galawang James Harden, panalo. Bagay siya ito sa pares na to. Pero kung bench ka lang din at di ka kagaling ang basketball, pwede ka rin mong bumili nito. Pampapogi, dagdag pogi boys. Okay mga salaw, nandito na lang tayo at sabi ko nga, please like and subscribe to my channel para sa mga bagong video at update. At meron pa tayong i-reveal ng mga video, mga unboxing ulit, mga sapatos, kung ano-ano, mga kabaliwan, lahat dito bibigay ko sa inyo. Salamat mga salaw, until next video.